Pahiga tayo. Paikot. So, iba na daanan natin. Simbahan nila, buklas rin. Bilog. Parang hindi Katoliko. parang mosque Hindi, parang siya sombrero ng Pope. Di ba yung mga bishop, yung mga ano. Kakaibang style. Tsaka yero lang. Oo, yeah. Mainit yan, no? Ayun dyan. Tinipid nila. Dapat yung ano. Ano, may-ari ng CSI, Dago. Yung mayor ng Dagupan pa. Ay, gano'n. Yung palang business ng family. Yung CSI. O CSI, lahat ng CSI. May daming yan, di ba? Oo, lahat ng probinsya? Northern Luzon, no. Yung mayor pala yung Lim. Yung Lim ba yun, no? Yaman pala yan. Mayaman pala yun, yung pamilya no. Dagupan. Mayor siya ng Dagupan, no? Yung pala yung may-ari na yung CSI Mall. Di ba tanong tayo ng tanong? Yung sentrum na yun, inaalam ko bang kanino yan. Sentrum na gasolinahan. Madami din yan, di ba? Mga kanila din